Live na lang tayo while mobile kasi pag nasa work o nasa bahay, busy na. So while na mobile, dito na lang. Or siguro mag-live na ako doon sa store. Even hindi na ako makapag-chat kasi work na. Para sa kinabuhi. Good morning, GC Travels and Vlogs. I'm using data only. Buti na lang sa store, back ng internet. So, kapag live ulit ako doon, even chat-chat lang. We're going to Bandip. So, ito ang isa gas ng tatos. Ilang tating. Kasi dito ng Bandip. Naiwan ko na si Eva Cortez kasi isa lang camera ginamit ko. Data lang kasi. Isang cellphone. Walang tao. Good morning sa walang tao. Ay, may premiere pala ako. Baka andun sila sa premiere. Shorts lang. Those who want to replay, para to support, replay nyo na lang guys. Kasi madali lang to. Pagdating namin sa Bandip, stop ko na. Those who wanted to support, replay nyo na lang guys. Pero iba talaga pag during sa live, sa premiere at saka sa live pag nandoon talaga ang tao, lalo na kung mag chat talaga kayo, that is engagement. Sa free, si housing, meron yata. Ano ba yan, mag-live yan. Mia, Brinica, Marlinda, good morning. Hindi ko na na-share, ikaw na mag-share. Kung sakali lang may free dyan. Hindi ko makasulat. Salamat, Marlinda. Kumusta, Marlinda? Naminyo na gid si Shaira, no? Among duha nangaminyo na.
Oh, sakto din dito. Nagkaya. May premiere ako 8:30 yata, pero hayaan nyo na kasi shorts lang naman yun. Michi Manalo, good morning. Kumusta ang beauty dyan, Michi Manalo? Absent ako sa pag-live ni Philippine Islands Adventure kasi nandun kami, nagpunta kami sa bangko at saka ano pa yung lakad-lakad namin. Tapos 1 hour lang pala siya nag-live. Kasi hindi pa siya na yung na-fix yung install yung internet nila sa bahay niya talaga. Nandun pa siya kay Cristel, Marisala, sutut. We're going to Bandep, Marie. So while naka-mobile, nag-live na lang ako, may data. So para char-char lang kasi going down na yung WH ko. Iba kasi talaga pag mag-live, no? At least medyo mataas ang WH. Gas up muna tayo. Sana barato la dito. 62. Cheaper kasi 66 doon sa taas. Sa taas pa man din ito. Yes, may data ako kasi nag-data ako kasi almost 2 months na ako nag-data. Kasi sa store, natagalan yung paglagay nila sa pag-fix ng internet. Kaya na-fix na kahapon pa lang na-fix yung internet sa store. So balik ako doon mag-live. Diesel 1,000. Diesel 1,000. Salamat Michi Manalo, Marisala. Ang data ko is PM. Nag-data ako kahapon or day before, last 2 days ago. Kasi nga na kami doon sa store. Buti na lang kahapon na fix na talaga kasi pinunta na talaga yung office. Iniwan ko si Eva Portes nag-live kasi aalis na kami. Tapos si Verna din, nag-loading tayo kanina kay Verna, di ba? Salamat Michi. Going down na yung WH ko. Sisin talaga below 4,000 na. 2,000 na lang. Kailangan kasi 4,000. Sa akin. Salamat. OR ha. Sibo dyan. Sa pangalan, ma'am? Cash na lang. Ha? Cash na lang ibutang. Ano tayo dyan? Oy, blanco na lang. Oo nga, Premier si Verna. Hindi na ako maka-change kasi isang cellphone lang gamit ko. Itong ginamit ko ngayon. Camera. Anyway, palagi naman ako nag-replay.
assist. Thank you. Assist. Assist, ha? Ang hangin. Pahangin muna tayo. Isang tao lang. Mamali, passes may 35 sa tanan. 35. Oo. Ako, Mari, baka hindi kami matuloy sa Cebu. Merlinda, salamat sa 1 million. 1 million people. Good morning, Merlinda. Kumusta? Ayan si Shane, oh. Nasira na yung ano namin. Ano yan? Windshield? Ano ba yan? Nagpahangin muna kami. Si Merlinda lang ang naiwan. Ano ba? Thank you. Kumusta na ka diya, Merlinda? Ang kita na gid mo ni Shaira diha pohon. Punta kami Bandep. So, at least na lang makapag-live man lang until we arrive. Anyo, Merlinda Choi, sabi ni Michi Manalo, 2 million in the house. Amping sa work. Oo, it's part of our work going to Bandep kasi maglagay na naman kami ulit. Balik kami maglagay ng product namin doon. Ha? Ay, mauga. Ang sige, sige. Ay na lang. Wala sila Sige, hangin. thank you. Good morning, Timiche, sabi ni Merlinda. Been after pandemic, hindi kami nakabalik sa Bandep. So this time, tumawag sila kahapon. So mag-display na naman kami ulit doon para sa kinabuhi, Merlinda. Good morning, good morning. Wala silang hangin doon. Ano ba yan? Ay, okay. Ano yan? 4. Oh, hindi ko. Kasi nasa stress din yan. Hindi natin makuha. Hindi natin makita yung ano. Papuyat sa work yan si... O nga, gabi pa din ang work mo, ano, Merlinda? Pero if you get used to it, yun lang, okay na. Ang dami mo ng channel, Merlinda, ha? Bebin siya, ay. O sa mama, mother-in-law mo yan. Ayan man kasi ang mama. Sa ngalan? Meron ano pala dyan, oh, ano yan? Wala, meron bagong ano, subdivision, hindi ko tuloy na makita sa inyo. Tagal na kami hindi nakapunta dito. Kasi medyo malayo yung Bandep, going to airport. Ganda ang sa building, oh. Mama mo na talaga yung mama mo talaga sa Pinas. Korean, manggod ko sa'yo. Korean man pala yung mother-in-law mo ba?
Tapos, alam mo yung, ay, ginamit mo yung pangalan niya. Alam, may utang pa kami sa iyo, Merlinda, yung kulang, sabi mo, hindi ibigay lahat. Yung GC ng para sa mama mo ba yun? May utang si Sina mong padala doon. Buti na lang, hindi na umulan. Grabe, the past weeks, parang nasa ano UK kami or sa US or Canada. Ang ginaw. We have to put off the aircon sa store kasi grabe talaga ang ginaw. Turn off. Ano yun? Mami, dagdag view. Sa bagay nga, we can even make as much as 25 ata, no? 25 channels. Sana kung marami tayong gadgets, okay lang ba? Pero ngayon, naka-open na kami doon sa store kasi balik ng internet namin. So, maka-open na kami ng ilang gadgets ba? 2 PC. Yung laptop, dalhin ko na ulit doon, yung maliit kong laptop. And then, ng tablet. Tapos, 2 cellphone. O, diba? Salamat sa inyo dyan. Mga Team Churbalo. Wala pang Pia Milo. Baka may daming nag-live sa Pia Milo. Almost always kasi na mag-ano ako, 12 noon ang premiere ko kasi nagpa-support ako ni Angging Phil. Gusto ko lang talaga mag-live kasi siyempre mahaba. Ma-drop yung mga night bot, yung mga airmen members ko, ma-drop ni night bot. Ayan o, si Eva Fortes. Mamaya. Ayan, drop ni Nightbot, si Adoracion A. Balita TV. Ito si Adoracion, hindi kami masyadong friend, pero hindi ko akalain, nagpa-member. At saka si I Know Chris. Sa bagay si I Know Chris, medyo na mas earlier kami nag-friend kasi kay Adoracion. Dami kasi akong na-subscribe na hindi ko din matandaan. Ano yun? Wow, anong kaon mo din na Merlinda? Panghatag. Mamahaw ka? Kami simple ra mong pamahaw. This is yung pagbangon, diretso na din. English, diretso na din lakaw. Kaon lang gamay ng tubayong daw. Nagdito kung makainig sa akin. Nagamitin ako. Tapos yun. So, subscribe to So Unrep. Ito din si So Unrep. Hindi kami masyado friend, but then, nag-subscribe siya. Compassionate pa naman. Salamat, So Unrep. Kasi kami ni Sin, pag mag-subscribe kami, tuloy-tuloy yan. Hindi namin talagang mag-off. Ano ba yan? Lang, bukid lagi kay Juan lagi yung bukid mo. Ay, hindi na makita. Asa nang bukid lang nga gamay. Asa na? Asa na kumasyan? Ano na naman? I know, Chris. Drop na ni Light. Ayun, oh. Sa pa na siya ang klase ng bukid. Oh,
Ano lang siya gikuhaan, no? Tulpa man eh. Oo, basta di ko ibuwag siya. So, ito, first time ba sige landscape or work? Tulpa mo. Ano, mapulpa no? Subscribe to I Know Chris. Mga ano siya, mga reviews ng iyang video. Reviews ng mga pagkain. Yung last niya na review about cotton candy, natsada ka ito na nakasunod sa container. Namayan Scapes. Dami ng mga subdivision dito. Also, Ina-Ina. Bumalik si Ina-Ina. Lagi dito, gipangkat nila ang bukid ba? Si Housing, andyan pa naman si Housing. Si Metlab, nag-rest lang yun kasi nasa Pinas. Namatay yung brother niya. Tagal yun, si Metlab ang pinakamatagal. And si Shane, of course. Salamat sa 4 million. Kawawa naman. Ito si Merlinda, daming pag mag-premiere, daming mga supporters kasi nasa isang GC ka din, no? Sometimes kasi hindi na ako mag-share. Ay, kung sino lang pupunta dyan, sige. Michi Manalo. 5 million in the house. Salamat. Pasyal na lang tayo, guys. Marang malabundok na lugar. Dito kami sa likod ng bahay. Invite ko din ulit yun si Papatong, bigyan namin ng free coffee. Kung pupunta siya, sila dalawa ng kanyang asawa. Ayan daw yung asawa niya magpakita sa YouTube. Salamat mga Team Chorbalo, ning kamot jud ko mami para maka-views lagi. Asul sa dito no kay you really have to take time para makakuha tayo ng more views. Pero usay lagi ka ng busy kami sa store. Pagtuyo kang Angging Fe, palagi man siya mag-live everyday. Halos everyday. Dot na lang ako ng dot. Bahala, hindi ako nakarinig kung anong sinasabi niya. Shaira, congratulations. Best wishes, Shaira. Anyo, Shaira Cerezo. Dapat hindi na Cerezo yung apelyido mo. Ano apelyido mo, Shai? You. Ha? You? Ano spelling? Y-O-O? Ganun ba? Sinong Hermin ang dinarap? Marilyn Bitache! Yeah, ito, Piamilo team to. Thank you for coming. Ito si Marilyn, walang walang content support lang, di ba Marilyn? Salamat Marilyn. We're going to Ginama para balik na naman kami Ginama Bande pala, balik na lang kami mag-display doon after 2 years pandemic. 2 years na din, kasi na-busy kami doon sa Ginama, so hindi maatiman ni Shane ang Bandip. So this time para sa kinabuhi. LBSS, subscribe to LBSS. Nasa US ito si LBSS. Marilyn Bitache, salamat.
Ano yung atisin? Yan o. Yan. Yan. Ano yung... Sana bridesmaid si Shin. Siyay. Tapos na. Hindi na mo. Kailan ba punta sa Korea, Siyay? Ayan din, Rockney, Nightbot, si Sunshine. Ayan si Sunshine. Second channel ni Shin in the Baking. Civil lang po. Uy, kung ano yung civil wedding, that's a very strong contract. Kasi kung magloko-loko, kontra niya Pilipinas. Try this year, mami. Mag ano kayo sa church para blessings naman. Pero in cases of mga loko-lokohan, civil wedding ang pinaka-strong na pambato. Sa bagay naman, ba't pilitin kung ayaw, di ba? Pero looks like maganda ang anong samahan ninyo, Shai. How old siya, Shai? Magandang lalaki naman siya, Shai, di ba? Malapit na kami, so mag-end na din ako lang. Hindi pa nag-ano. Siyempre, malapit lang kami. Mamaya, pag ano, ay, hindi ako nakaset. Sana nakaset ako, no? Pagbalik. Pagpunta ng Ginama. Wala ko ng card. Gusto ko maging sa card. Alam. Hearing. Oh, hearing. Ay, dito na kami sa Bandep. So, mag-end na ako, guys. Salamat sa inyo, ha. Mamaya, pagbalik, I will try kung pagpunta ng pagpunta Ginama. Ito na ang Bandep, oh. Yan, yung blue, oh. Yan. And thank you very much. So, hindi pa nga nag 30 minutes. Mamaya, mag-ano ako, pagpuntang hindi na lang stream yan kasi hindi nakaset. Yan, Steven Test Live in USA. Connect. Marilyn Bitache, salamat. Dito na kami. So, mag-live ako mamaya pag-alis namin dito. Hindi na 8:30. Marilyn Bitache, salamat. Wait lang, ha. Pumunta na sa dinis ako. Mas madilira ko. Mag-sign ko man ko. Sign doon ka. Thank you, Marilyn. Usama ko. Kung gusto mag-heels. Okay lang na. Kira ni? Ha? Hindi lang ito na. Mag-end na ako, guys. Balik ako mamaya. 4 minutes na lang siya dito. Hilap man dito din. Bye-bye. Mamaya ulit. Thank you for your support. Bye-bye.